Ang diwa ng Pasko ay nagsilbing batayan para sa pagpapalaya ng mga host ng Sunshine Media Network International na sina Jeffrey, Ka Eric, Sellers at Lorraine Bedoy mula sa lugar ng Kamara ng mga Kinatawan kasunod ng isang linggong pagkakakulong. Ang pagpapalaya sa kanila ay kasunod ng utos na nilagdaan ng House Committee on Legislative Franchises na humawak kina Sellers at Bedoy sa pagkontempt sa humanitarian considerations. Totoo ba ang batayan na ginawa ng Kongreso sa pagpapalaya kay Ka Eric at Lorraine Bedoy ay diwa ng Pasko o natakot sila sa ginawang pagdulog ni Harry Roque sa Korte Suprema at pahawagan ng PMA graduate na palayain si Ka Eric at Lorraine Bedoy? Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Pakinggan natin si Badong Aratiles. Uh, laya na po si Ka Eric at saka si Dr. Badoy uh, dahil po yan sa uh, pinalaya na po sila ng HOR. Ang tanong, bakit po sila pinalaya? Bakit ngayon lang? Bakit uh, walang kaabog-abogay pinalaya po sila? May dalawa pong pangyayari tayong tatalakayin na sa tingin natin ay may kaugnayan dito sa pagpapalaya na to. Pag-uusapan din po natin, ito po nakakabigla sa BICAM po, no? Ah, uh, bigla pong dinagdagan ng House of Representatives ang kanila pong budget. Alam nyo po, mainit tayo sa budget ngayon, no? Lahat po. Dahil kung kung titingnan po natin, yan din pong HOR na yan. Ang uh, pumuna ng pumuna dito po sa budget confidential fund ni BP Sara Duterte, ang nag-uusapan 125 lang po. Ito po, dinagdagan po nila ang kanilang uh, budget. Magugulat po kayo kung magkano. Yan po usapan po natin, no? Uh, pinalaya na po ang uh, dalawa pong uh, dinitini nito pong House of Representatives dahil po sa uh, contempt, no? Ito po ang kinatwiran ng House of Representative simply lang po. Ang sinabi po nila, bakit po nila pinalaya bigla? ang mga SMNI Angkor. Ito po ang sinabi, the House Committee on Legislative Franchises in a unanimous vote. Ibig sabihin po, ni Isa walang tumanggi. Lahat po sila na miyembro ng komite na ito. Komite ah? ng House ah, Ano na nga yung komite? House Committee on Legislative Franchises in a unanimous vote lifts the detention order on SMNI host Lorraine Badoy and Jeffrey K Eric Celis based on humanitarian reasons. Okay, dapat po natutuwa tayo, di po ba? Pero in the first place, eh bakit po ninyo pinagtangkahan na ipakulong ng indefinite? No? Wala pong uh, uh, panahon na matatapos yung inyong pagkaka Eto Eh ito po Uh, una, 'yun na nga po, naglunsad po sila ng uh, ng uh, hunger strike, pero hindi po 'yun nang sa tingin kong nakaapekto dito po sa mga, 'yun lang po yung kinatwira nila, humanitarian. Kasi nag-hunger strike eh. Pero sa totoo lang po, <clears throat> dalawa po yung uh, nakita ko na kinabahan po sila. Una, Nagsampa si ano, nagsampa po si Attorney Harry Roque dito po sa Supreme Court. Alam niyo po yung mga congressman, wala po 'yan. Wala pong pakialam 'yan, no. Kung gusto po nilang uh, pakulong, makukulong po. Hindi po sila natakot kasi uh, sa sarili nila, no? Ang gusto po nila sa totoo lang po kung gusto po nila na pagbigyan yung kanilang leader, lahat po to para sa leader nila. Eh. Lahat po nagagawa, huwag na tayo magbulahan, HOR. Lahat to para sa leader ninyo. Para patampukin yung leader ninyo ng leader ninyo ang pinaka uh, maraming ginagawa sa mundo. Magtapata na po tayo. No? Yung mga congressman na yan, mananalo't mananalo yan. Kasi ano ba bakit naman hindi mananalo yan eh sa distrito lang nila tatakbo yan. Kaya wala pong takot yan kung ano sabihin sa kanila na madlang people. Pero syempre, yung pinaka-leader nila, hindi po pwede yun. Concern yan sa mga sasabihin. May dalawa pong panyanyari. Yung una po yung sa Supreme Court. Mas lalo po yung makakawawa po yung leader nila. No? Antalbog po niyan sa, kanila, sa House Speaker inaallow nyo to pag pag po naglabas ng uh, ng pahayag ang Supreme Court at pumabor kala ka Eric lalabas po alayag na hindi i-divulge yung kanyang uh, dahil yan ay nasa batas kasi yun po ang pinagtatalo yun po hinarap niya ano eh. ikalawa itong kay Badoy bakit mo iko-contempt di ba kung kasi sinasabi daw minsan na Uh, may advi advertiser sinasabi naman minsan na walang advertisers. Kaya nga po kayo naghihiring eh. Ako, simple lang eh. Ibig po ba sabihin na limbawa po yung isang teacher, pag hindi po naunawaan ng mga estudyante niya yung kanyang mga tinuturo, magkakaiba po ng ano, di ililinaw po nila. Hiring po yan. Eh, ayaw nyo kasing makinig. Gusto nyo lituhin. Okay? Kasi kung ako po ang nag ng hearing halimbawa ah uh, Dr. Badoy sabi nyo kanina walang advertisement ngayon may advertisement na ano po ba talaga Pakipaliwanag nyo nga po to para hindi kasi nalilito na kami ano ba yung ganun po yun ang dali lang pong ilinaw niyan eh hayaan nyo lang magpaliwanag O oh, pero kinontempt nyo kaya nag-hunger strike pinakulong nyo at nag-hunger strike ngayon, sinampahan kayo ng kaso sa Supreme Court. Wala sa inyo yan kasi mananalo pa rin kayo eh. Mananalo pa rin po kayo sa distrito nyo eh. Hindi po sila apektado niyan sa totoo lang po. Ang malaking apekto niyan kung nanalo, natalo kayo sa Supreme Court, kayong mga congressman, yung inyong leader na si Speaker. Sasabihin, inaalaw mo yan <laughs> na magpakulong ng magpakulong ng mga tao yung mga uh, taga kongres Nakakatakot naman itong sinasabi nito ni Abdul Aziz Bakit Bakit ayaw mo mawala doon? Ano ba ang ano ba mangyayari do? <laughs> Okay. Pwede ka namang doon manood, ah uh, Coach Ricky. Gusto mo pala doon eh. nagpa-promote ka ba? Pwede ka pumunta roon. Nagpapaliwanag nga ako rito. Sasabihin mo, wala akong kwentang magpaliwanag. Doon kayo. <laughs> okay. <laughs> Ang ganda dito ba naman, dadayuhin niyo pa ako mga taga-boxing para mambuisit. <laughs> okay. Punta po tayo rito. Malaki po epekto niyan. Pag sila po ay sinabi ng kong... Kasi meron na po eh. Yung kay Dr. Badoy. Ha? Ah? O oh, tama, magpaalam ka na rito. Hanggang dito ba naman susundan mo ko para mambwisit ka? Hanggang boxing lang kayo, at hindi nyo kaya utak ng mga tao rito. <laughs> Papasok pa kay rito para mambwisit sa akin. Boxing na lang kayo. Doon, madali po ang usapan doon. Chismis lang kayo eh. Hindi po namin kailangan ng chismisan dito. Baliktad eh, no? Kung kailan nasa boxing, doon po maraming chismoso. <laughs> okay, punta na po tayo rito. Balik po tayo. Pasensya na kayo dyan, mga fans natin sa boxing. Dinadayo pa tayo rito. Para man chismis. Balik po tayo rito sa ating talakayan. Ah, <coughs> uh, ito po, po nakakahiya po 'yan sa liderato ng House na inaalaw nila samantalang kamakailan lang. Kamakailan lang po naalala niyo yung mga taga parmali na pinakulong ni J ni Gordon? Kamakailan lang po nag nag, uh, nag uh, ano nag hinatulan ng Supreme Court na hindi po pwede yung ginawa ni Gordon. Hindi po yun na uh, yun po ay hindi naaayon sa contempt power. O eh, po magmumukha naman kayo sa Congress na di ba kayo nagbabasa ng katatapos lang nung, uh, nung sa parmali. Meron na nga kaming posisyon dyan, Supreme Court. O, oh, ikalawa po. eto po, mas mabigat. Ngayon ko lang po ito nabasa eh, no? ah uh, marami po, eto po, tokop uh, talk of the na to na may permahan pong naganap yung mga dating PMA year. Wala pa naman ako nakikita until now, no? Nakita ko na po, meron po talaga. Ito po ay nilabas. Ewan ko lang, ha? eto po ang source ko. <laughs> Kinakailangan sabihan ng source, eh. Hindi po po pwede na... Ah, uh, wala tayong source source ngayon dahil uso 'yan, eh, 'di ba? Baka ito po <clears throat> Antindi po nito eh. Antindi pala nitong ano, antindi pala to ng manifesto po ang tawag. Ayan po, mula po 'to kay Mark Lopez, Manifesto Defending Democratic Rights of Dr. Lorraine Badoy. Partosa and Mr. Jeffrey K. Eric Celis demanding for their immediate release from congressional detention. An unyielding stand against erosion of democratic liberties. So sa tingin ng grupo na ito, yung mga pumirma, mga PMA years po to, no? Mga graduates po ng PMA. Kaya po, siyempre, talagang kahit sino po eh. At hindi po to isa, dalawa, tatlo lang. Matindi po to Ayan po. So, eh, sasummarize lang po natin na uh, our compromising, our, our uncompromising position, zero tolerance for injustice, imperative for transparency, sankrosank, rights under attack. Inaatake raw po yung, uh, yung, ang ibig sabihin ng sangkrosan, yung ano po yan, yung, yung, uh, uh, ano, yung, yung. Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, i-commento ang iyong pananaw at opinion sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.